Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan mo patoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibaybang probinsya kan rehiyon. Magkiribahan kita, maghinanyo asin magantabay para sa kape asin baretang agraryo. Marinaw do mga tukang, saro na naman pong edisyon kang programa niya tong Kape asin Baretang Agraryo. Welcome po sa tuyang programa digdi po sa DCGP. Nguyan pong aldaw nin Biyernes live kita sa tuya tabing broadcast mga tugang ang programang ini hatod po sa kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kang proyektong Split. Kangunyan pong alpagkaaga, dakol kitang mga pwedeng maaraman ng mga istorya na pwede pong maka-inspirar sa tuyang mga bisita, hali po mga tugang sa probinsya nin Masbate. Kaya po, ang sa tuya pong bisita ngunyan, iyo po mga tugang ang saro pong persona, matikas ding lalaki to. Siya po nakapagtapos mga tugang nin Bachelor of Arts in Political Science sa Bicol University kan taon 1985. Ipinidagos na po ang sa iyang pag-aadal sa University of San Jose, Recoleto sa Cebu City. Asin digdi niya na ko ang sa iyang degree sa Juris Doctor kan taon 1991. Kan taon 2023, nakuha niya man ang sa iyang master's degree sa Public Administration sa Osmeña Colleges. Nagpuon man ang sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform kan taon 1991 sa opisina po kan Masbate bilang para-legal officer hanggang kan taon 1992. Sa kaparehong taon, siya man po ang naging legal officer 1 hanggang 1994 asin nagpadagos siya bilang legal officer 2 hanggang sa taon 2023. Mas naging makulor po ang sa iyang karera kan siya ma-appoint bilang Municipal Agrarian Reform Officer sa iyang pinanindungan haros din 20 taon pon mga tugang kan taon 2023 hasta kan taon 2021 sa mga iba-ibang banwaan. Kaibahan po ang banwaan kan Dimasalang, Balod, Aroroy, Baleno, asin syudad kan Masbate. Kan taon 1922, siya po digdi man siya nasignar bilang OIC Chief Agrarian Reform Program Officer o CARPO kan Program Beneficiaries Development Division kan DAR Masbate hanggang sa taon 2024. Asin sagod ngunyan, naging full-pledged CARPO sa kaparehong taon. Bago matapos pa ang taon 2024, dahil sa iyang marhay na pamamayo asin padagos ang pagtaon ng lehitimong serbisyo sa publiko, siya man ang bagong designado na OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 kan DAR Provincial Office kan Masbate kan Disyembre 9 asin padagos na nagservis sagkod sa presente. Mga kaagraryo, ang satuya pong makaibahan mo niyan aldaw gikan sa probinsya kan Rodeo Capital of the Philippines, Masbate. Mayong iba kundi po si kaagraryong Amadeo Cedinio Jr. Marinaga po kaagraryong Amadeo, welcome po sa tuyang programang Kape asin Baretang Agraryo. Go ahead po, sir. Yes, salamat po, Kagrayong Henry Maseda, may kabayan. Yeah, salamat pong marami. Thank you. Sa lahat po ng staff ng DCGP. Sa ngalan po ng aming butihing sekretary, si Secretary Conrado Estrella III. Sa ngalan po ng aming butihing direktor ng Region 5, si Regional Director Reuben Sendak. Kasama po niya sa Regional Office po ang aming very motherly na Assistant Director for Operation, si Ma'am Gilabad. And isa ring taga Masbate, no? Ang ating Assistant Director for Administration, si
paring Henry Hiral Tambal. Wow. Henry ang pangalan, sir. Hiral po. Oh, yeah. So, sa lahat po ng tagapakinig, tagapanood ng programang ito, Opo. ako po ay nagpapasalamat at makikinig po ang mga naging kaganapan po sa probinsya ng Masbate Yeah. sa ilalim po ng Department of Agrarian Reform. Yeah. Kasama po ni Kagralyong Amadeo, mga kaibigan, ang isang agrarian reform beneficiary na taga Barangay Quezon, Kataingan, Masbate. Siya po si Mrs. Jerin Balansag. Mrs. Jerin, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa DCGB. Magandang umaga din po, Sir Henry. Opo. Salamat po sa pagbisita sa DCGB, Kagralyong Jerin. Mamaya mga kaibigan, ang kanyang mga testimonies, marinig po natin dito po sa ating programa. Kaya unahin ko na muna po mga kaibigan, ang ating Provincial Agrarian Reform Program Officer ng Masbate. Dahil po, alam po ninyo sir, sa pagkataong ito, ay siguro masasabi natin isa sa mga hinihintay natin dahil sa mga nakaraang episode ay naitalakay po ang kada provincial offices ng DAR sa rehiyon ang kanilang mga success stories. At ngayon, sa wakas, sa pagkakataon pong ito, narito na tayo sa huling lalawigan na makakasama natin dito sa programa. Kaya naman po sa puntong ito, kayo po ay gusto po naming magbahagi ng inyong mga eksperyensya. Nung sa nakaraang taon, ano na po ang mga hindi ninyo malilimutang tagumpay na nakamtan po ng DAR Masbate. Parpo Amadeo. Salamat ka, Agrarian Henry. So, mahaba-haba po itong Yes. ilalahad ko. No yung problem po. magandang kaganapan po sa probinsya ng Masbate. Opo, go ahead. Una po, nung April 12, 2023, nagkaroon po kami ng distribution ng e-title sa pangunguna po ng ating butihing secretary, Opo. Secretary Estrella. Kami po ay nagpamahagi po ng e-title sa 1,048 ERBs o Agrarian Reform Beneficiaries na kung saan may sukat po ang lupain na 2,130 hectares Opo. At ito po si Kagraria Jerin, Opo. isa po siya doon na tumanggap Oo. ng e-title Kaya medyo makasaysayan po yung Oo. panahon na yun. Opo. Aside from those, naging bahagi din ng Masbate sa distribution ng e-title na ginanap po sa Pili Camarines Sur, kung saan po Ayun. ang nanguna po dito ang ating butihing Yeah. presidente, si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Opo. Okay. Para po sa kaalaman Mhm. ng ating tagapakinig, Mhm. ang Masbate po ay nakapamahagi na po ng as of March 20 as of March ngayon taon ito. Opo. Nakapamahagi na po tayo ng e-title na bali 2,094. Ayun. Ang nakabenepisyo po nito ay 1,710 ERBs po. Ang lupang sakop po nito ay 3,470.1066 hectares. Opo. Nung nangyari din po yung distribution po ng Kukrum, yung sinasabi po natin na Certificate of Coordination with Release of Mortgage. Yeah. Ginanap po yan dito sa Legazpi. Noong November 26, 2024, at ang Opo. Masbate po ay kabahagi doon. Okay. Kasama din po si Kagregory Wow, sa maswerte ito, nabigyan po ng Kukrum. Kaya masayang-masaya po talaga Yeah. si Ma'am Green. Yeah. Sa kalaman po ng ating tagapakinig, bali nagkaroon po ng 2,032 Kukrums na po ang ipamahagi ng DAR Masbate sa ating 1,646 ERBs. Opo. Ang kabuang amount po ng kondo nito, mataginting po na 30 million. Wow. Mahigit po. Malaki po yun. Malaking pera yun, Okay, malaking para pera. sa mga kababayan natin. Yes, Oo. At malaking kaginhawaan po yun Yeah. sa ating mga ibis. Tama. Okay. So, ang total po na area na cover nito ay 2,882 hectares. Okay. Aside pa doon, may pahimahagi ko pa yung sa Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program or Oo. tinatawag ng ERBDSP. Opo.
isang programa dito, yung titrain po kami ng mga ERBs, no, paano makapag-access ng credit, microfinance. No? So, nakapag-train po kami ng 3,892 ERBs. No? At out of this, no, bali po ang naka-avail po ay 1,231. Okay. At saka, gusto po mga laki po rin po na sa Masbate po, itong kauna-unahang probinsya ng Region 5 Aha. na nakatatag ng tinatawag na agraryo merkado. Ay, wow. Congratulations po. Inito po agraryo merkado, ang konsepto natin dito, Kagrag Henry, no? Opo. Yung produkto mismo ng mga ERBs natin, ay direkta nang binibenta dito. Kaya mas mura po ito. Oh. Okay. So, nakakabag-benefit din ang ating mga community dito. Oo. Kasi Oh. sa mura na halaga ng produkto ng mga ERBs natin, may quality pa po yan. Yeah, Okay. totoo. So, naitatagpo namin ito noong April 13, Oh. 2022. Ay, ano no? 23 May. 23. Oh. Nang pumunta po si Secretary, siya po ang nag-launch nito formally. Oh. So, ang kabahagi po nito ng agri-merkado namin is bali 19 Agrarian Reform Business Beneficiaries Organization. Okay. At dahil nga sa kagandahan nito po, nag-expand po kami nito. Kami, sa Region 5 po, kami pa rin ang unang nag-expand nito sa Philippine National Police po. Apo. So, sabay-sabayan po yan. Every Thursday po of the week, no, from 6 a.m. to 12, umpisa po yan ng alas 6 na umaga hanggang alas 7 ng gabi. Oh. Nag-agraryo merkado po kami. Ayo. Okay. So, nung taong 2024 lang po, no, ang total sales po namin dyan, doon lang sa provincial office namin, kasi sa harapan ng provincial office namin, bali po 1,409,000 pesos na. Oo. Laking tulong no sa ating mga beneficiaries. Yeah. No? Doon po sa PNP area, nakabinta po sila ng bali 570,000 pesos na Oh. sa taong 2024. No? Dahil dito po, nagkaroon po ng National Award ang Masbate. Last nung June 27, 2024, no. At ito po sa gusto ko pang ipagmalaki, no, na-sustain po namin ito kasi ngayong taon na ito, Opo. 3 national award naman ang ma-receive namin. Wow. Oh. Masbate lang po yun. Yes. Okay. Yes. So, aside from that, no, sa ERBDSP, taon-taon kami nagbibigay ng 2 traktor sa qualified na ARBOS or Agrarian Reform Beneficiaries Organization. Taon-taon po yan nagbibigay kami. Yeah. Okay. Aside from that, no, nagbibigay kami ng mga, kasi ito ang demand ng mga tao. Yung mga baka, manok, baboy, no. Pinamamahagi namin yan. Yeah. So, aside doon sa tractor, no, kasabay doon ang mga seedlings at fertilizers na binibigay namin yan sa ating mga beneficiaries. Sa lado naman ng legal, sa legal naman po, no, sa agrarian law implementation cases po, no, bali po, malaki-laki po ang accomplishment namin dito. Umabot pa ng 207%, no. Okay. Yung referral cases po, ito po yung galing mga judicial court, sa court natin o sa prosecution na may agrarian related problem po, rin-refer po yan sa amin sa agrariano. So, ang accomplishment po namin ito is 166% po. Yeah. Sa legal mo naman, sa pagbibigay po namin ng legal servisyo, sa yung mga kinakasuhan po ng mga beneficiaries po natin sa regular court, no, 100% po ang accomplishment natin dyan. Apo. Sa kuwasa judicial, is out of court, no? Yeah. Labas po ng court, may sarili pong court ang DAR. So nakapagbigay po kami ng bali 152%, no? Okay. Yung transfer clearance, no, yung pagbibigay namin ng clearance sa bilihan ng lupa, no, yung outside, hindi yung paminamahagi, no, bali po ang accomplishment namin nito ay 208%, no. Para maayos po ang problema, yung mediation, no, ang accomplishment po ng Masbate, may problema po sa mga airbus, no, sa mga magsasaka natin, tenants, no. Accomplishment po ng Masbate yan nung 2020 po, no, is 114%. Apo. Okay. Apo. So, aside from that, no, kasi alam po natin yung fund po ng gobyerno, kaunti lang, hindi naman kaya. So, ang ginagawa po ng Masbate, ginawa po namin yan, nag-access po kami sa ibang ahensya. Oo. Kagaya po ng DOLE, Department of Labor. Marami pong pera ang DOLE. Opo. Okay. So, meron po silang programa, ang Integrated Livelihood Program. Oo. Nag-access ko po dito. So, bali po,
5 organization po ang napagbigyan namin ito. Opo. Bali po ang sa livelihood support program na ibigay po namin ito, nakuha po namin sa dulo ay 1 million po. Okay. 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 At dahil ito po naging award ng Bambuang Masbate. Yeah, very good. Okay. Mm. Aside from that, no, Mm. kasi nga rodeo country, Opo. so mahilig ang ating mga ARBs sa baka. Oo. Nag-access po kami sa Bureau of Animal Industry. Mm. So, taong 2024 po, no, nag-access po kami ng bali 20 heads of cows, baka po, naibigay po namin yan sa isang organization. Sa ngayon po, magde-deliver naman kami ng 26 heads of cows. Okay. So, ito po hindi to, wala itong pundo sa galing gobyerno po, no. Ito po ay pamamara namin para maitulong namin doon. Galing po ito sa baay, ipamabigay po natin sa ARBs, no. Opo. And last po, no, nakingi po kami ng pera sa central office, nabigyan po kami ng 1.9 million. Opo. Ito po ay tinayo namin na tinatawag na Banana Tissue-Culture Laboratory. Yeah. Yeah. Kauna-unahan po ito mangyayari po sa Masbate. Okay, so medyo yan po ang mga gandang kaganapan Yeah. po na imapahagi namin sa inyo, Opo. Henry. Yeah. Para po, balita po namin ay mas talo pong tumaas ang inyong target. Doon tayo sa target po ninyo. Okay po. Pagdating sa taong 2025, no. Kaya po tanong ko lang po sa inyo sa inyong probinsya, ilan po ba ang inyong naging target ngayong taon? At ano po sa tingin ninyo ang naging mabisang paraan ng inyong maaring ipatupad upang makatulong po at maabot ito, Kagraryong Amadeo? Talaga sir, tumaas talaga ka-Henry yung target namin, no? Opo. Okay. Sa lado po ng tinatawag na e-title registration, yung target po namin ay 5,204. Pero ang target po namin sa distribution ay 3,356 no. Yeah. Ang magbe-benefit po nito ay 2,763 ARBs no. Wow. Ang kabuang lupa dito ay 2,763 Opo. hectares no. Ang ginawa naming pamamaraan dito, nag-hire po kami ng 3 team, yung tinatawag na redocumentation completion team. Bawat team po may target yan. Opo. Sinisiguro po namin na bawat buwan, nakukumpleto po nila. So, halos gumagawa po kami ng assessment sa kanila. Opo. Halos weekly po na, sinisiguro po namin na na-accomplish po yung target nila. At saka, medyo, before we release the salary, sigurado namin na-accomplish yung target nito. Very good, very good. Sa ngayon po, para sa mga ka-agraryo natin, ano pang mga aasahan po ng ating mga agrarian reform beneficiaries, lalo na po ang mga hindi pa po nakatatanggap ng kanilang sariling titulo ng lupa sa inyong probinsya po, Kagraryong Amadeo? Kagreg Henry, wag po Apo. silang mag-alala. Yan, Marami pa po tayong Yes. gagawin dyan. In fact, Yeah. itong target lang namin dito, marami po silang mabibigyan ng e-title. At sigurado po ako sa susunod Yeah. na taon Apo. pa, hanggang 2027 pa to, marami po ang mabibigyan nitong mga ERBs, no. Alam po namin matagal na po itong mithiin nila na magkaroon sila ng individual e-title. Maririnig natin mamaya yung hinaing ng ating kasama ko na paano Tama. sila, yes, Tama. no. Tama. Para may frustration sila, pero sa ngayon po nakareceive sila, tuwang-tuwa po sila. So, wag po silang mag-alala. Apo. Marami pa tayong gagawin. Marami pa pong i-target ang malaking target po ang Masbate ngayon. Yeah. At sa susunod na taon mo, marami yan. So, Yeah. makakaasa po talaga sila. Apo, thank you po for that. Babalikan kita mamaya para po pag may time pa tayo. May isa pa akong tanong sa iyo, babalikan mamaya. Opo, Pero salamat po. kita muna ako kay Kaagraryong Jerin Balansag. Yan. Kaagraryong Jerin, baka po pwedeng ipakilala mo ang iyong sarili sa ating mga nakikinig ngayon. Go ahead po. Maraming salamat, Kagraryo Sir Henry. Ako po si Jerencino Balansag from Quezon, Katayngan, Masbate. Ako po ay may asawa, Antonio Mercader Balansag Jr. at may 4 na anak, 3 lalaki at 1 babae. Oo. Ako po ay isang anak ng ERB nga nakapangalan na titulo sa aking mga magulang po. Ayun, magandang kwento mo ha. Pero yung lupa at titulo pa nakapangalan sa nanay mo, kailan nyo po ba ito natanggap at gaano po katagal ito bago nyo nakamtan, Kaagraryong Jerin? Natanggap namin yung titulo e-title ng lupa ng nanay ko po is noong April 12, 2023. So almost 32 years po
bago namin natanggap. Oo. Medyo Kasi mahabang since taon yan. birth po, Klowa lang. Since birth, Tapos, opo. Oo. Tapos, pagdating ng April 12, 2024, hindi ko Oo. akalain na yun pala ang marireceive namin is e-title na po. Wow. So, sa inyo na mismo ang lupa ngayon. Opo, pero Oo. kay mama pa rin po Ay, yung correct. mama. Importante, nasa pamilya Yes ninyo. Okay. Kagwa yung Jerin, ilang taon na po ba kayong nagsasaka at paano po ito nagsimula? Pwedeng ikwento mo sa ating mga tagapakinig. Opo. Thank you po. Sige po. Since lumalaki po talaga kaming magsasaka, siguro almost 20 years kasi yun ang kinakalakihan namin. So, doon namin nakikita sa mga magulang namin at doon din namin namana na kailangan talagang magpunyagi kung paano kultibar sa lupa namin. At bago kami makapasok sa eskwelahan, kailangan muna namin magdamo ng mga tanim na palay at saka mais. Kailangan suriin muna namin lahat ng mga tanim at yun po ay tinuturo talaga ng mga magulang namin para yun lang din daw po ang may pamana sa amin. Ayun, okay. Kagraryong Jerin, sa inyong palagay o personal na pananaw, paano po mismo nakatulong sa inyo ang proyektong split ng DAR? Siguro, siyempre, dati nung hindi nyo pa po hawak ang mismong titulo ng lote, ano-ano po ang mga pinangangambahan ninyo at ano-anong mga problema ang inyong kinakaharap at paano po ito nabago nung hawak nyo na ngayon ang titulo? Sige. Noon, sa panahong hindi pa namin hawak ang e-title, so Klowa pa lang po yun, nangangamba kami dahil po may babayaran pa po kami noon sa land bank. Okay. Malaki na po yung penalty namin. Siguro, every year nakakatanggap kami ng sulat from land bank, pero isit aside lang po yun ng mga parents ko kasi syempre sa kahirapan at wala kaming makuhang pambayad. So, noon, parang nangangamba din kami, baka bawiin sa amin yung lupa. So, hindi namin nakalain sa umaabot na ganitong taon na nakatanggap kami ng e-title at naging kampante na rin yung pamilya namin na hindi na talaga babawiin sa amin yung lupa. Ayun. Kaya malaking pasalamat namin para sa aming pamilya na amin na talaga. Ay, wow. Congratulations, Jerina. Salamat po. Balita po namin ay na-feature na rin po ang kwento ng nanay nyo sa isang national TV. The best ka, artistahin ka. Siguro pwede po nating ipapanood muna sa ating mga kaagraryo na nanonood sa ating Facebook Live ang isang 90 seconds video, mga kaibigan, na ang Pangulo at ang magsasagawa. Gawa po ito mismo ng Regional Strategic Communications Team ng DAR Region 5 at naipalabas po sa isang national television kung saan tampok ang istorya po ni Gloria Cueva o ang nanay ni Kaagraryong Jerin. Panoorin po natin. Tunay nga ang kasabihan na kapag may itinanim, may aanihin. Ganito mismo mailalarawan ang buhay ng isang benepisyaryong magsasaka. Tangan-tangan ang istoryang kakalabit sa inyong mga puso. Alamin natin ang kwento ng isang magsasaka na mistulang nagpula ng isang binhi na titilikan ng talisay na hangarin hanggang sa yumabong at namunga. Ngunit paano na lamang kung humantong sa isang sitwasyon na ang nagtanim ay mistulang maging gaya na lamang ng isang puno o halaman na malalanta na lang ng tuluyan at lilisan. Yung cancer yung sakit ni mama. Tapos nakuha na siya ng tubig. Magkaganon pa man sa kanyang pagsasakripisyo, hindi maisasantabi na lamang na mayroong maiiwang bunga na aanihin ng mga nangulilang pamilya. Malaking pasasalamat po namin ng aming pamilya kay President Bongbong Marcos at sa kay Secretary Conrado M. Estrella III dahil po sa i-award nila na e-title para kay Mama kahit wala na po siya. Sa ngayon, siguro kasi kilala si Mama, yung talagang lahat ng pinaghirapan ni Mama para kami ay yung umani. Ito ang kwento ng namayapang magsasakang benepisyaryo na si Gloria Cueva. At ito ang binhi ng pag-asa. Yan. Tunay nga ang kasabihan. Binhi ng pag-asa pala, Kaagraryong Jerin, ang kwento na naipanood natin doon sa isang video, no?
Ano po bang mga pinakamahalagang aral na ipinapaabot po ng kontekstong ito at ng kwento ng binhi ng pag-asa sa inyong palagay? Ang video na po yan, pinamagat ng pong binhi ng pag-asa. Dahil po yan sa pagpupunyagi at sakripisyo ng aking mga magulang at nagtatagumpay, parang kami po yung ang naging bunga at umaani sa kanilang mga sakripisyo. Opo. Ngayon po na wala na palang nanay mo, ano po ang naging pag-uusap ninyo ng inyong mga kapatid patungkol sa pangangalaga ng inyong lupain at paano po ninyo ito pagpapatuloy at mapapalago ang inyong sakahan, Kagradyong Jerin? At ang napag-usapan namin ng magkakapatid, pinapatuloy po namin ang pagkukultibar sa aming lupa at inaalagaan namin at iniingatan dahil yan lang po ang mana na binigay sa amin ng aming mga magulang. Ayun. Kanina na-mention po ni Parpo na nakatanggap pala kayo ng COCRUM o yung Certificate of Condonation with Release of Mortgage. Yan. Sa naganap na distribution nito sa Legazpi City noong ika-26 ng Nobyembre last year, na siya pong nagpatawad sa inyong mga utang na sinasabi nyo kanina. Gaano po ba kalaki ang halaga ng utang ninyo na nabayaran at paano po ito nakatulong sa inyo, Kagradyong Jerin? Malaking tulong po yun sa amin dahil almost 13,000 po ang nabayaran sa amin na utang po, yung sa land bank po. Malaking tulong na po talaga yun at sobrang nagpapasalamat din po kami. Okay. Ngayon, Kagradyong Jerin, ano pang may papayo ninyo sa mga kabataan na nagnais pumasok sa larangan ng agrikultura at naghahangad po na may taguyod dito sa ating bansa? Sa lahat po ng mga kabataan, nais ko pong isiwalat sa inyo na kailangan po nating magsikap at kailangan po natin pagkaingatan kung ano man ang ipamana sa ating mga magulang. Yun, magandang sinabi mo. Okay, thank you so much po, Kagradyong Jerin, sa pag-share ng inyong eksperyensya sa proyektong split ng Department of Agrarian Reform. Okay, so siguro puntahan ko na si Kagradyong Amadeo. Tapos na po tayo ng oras, Kagradyong Amadeo Cedinho Jr. Sir, sa pagkataong ito, balikan po natin, ano po ang gusto nyong may paabot na mensahe sa satuyang mga parantabay sa ating pong mga tagapakinig ngayong umaga? Okay po, sa una-una po gusto ko magpasalamat sa ating butihing direktor, si Direktor Robin Sindak, sa kanyang mabuting pamamalakad at paggabay sa amin sa mga tungkulin po namin sa Department of Agrarian Reform. At kasama na po niya diyan sina Ardo Gay, si Arda Herald. At ako po ay nagpapasalamat lalo kay Presidente Bongbong Marcos. Nung pinirma niya yung condonation law, yung Republic Act 11 and 53. Nakita naman na po natin yung hinaing ni Agrarian Green dahil po doon nawala na silang bayaran sa department, sa land bank po. Okay. So, malaking kaginhawaan po yun sa ating mga farmer beneficiaries na nawala na po silang bayaran. Pangatlo po, gusto ko rin magpasalamat kay Secretary Estrella sa itong programang split. Kasi nga, sa hinaing rin ni Agrarian Green, nagkaroon po sila ng e-title pagi po sa split project Kasi po dito pag nagkaroon na po ng e-title, mas lalo pong mapapalakas yung pag may maaari nila sa lupa. Nakakasiguro po na sila sa lupa ang sinasaka nila. Kaya po ako humingi ng sa mga magsasaka na pagyamanin po nila ang lupang sinasaka nila At sa ngayon po ako ay nagsasabing sulong agraryo. Maraming salamat, Parpo. Pero, sorry, nagkalimutan ko nga pala, baka may mensahe si Kagradyong Jerin. Baka may gusto kang pasalamatan. Alam ko, excited kang masyado, Sige po, kung sinang gusto mong pasalamatan at ano pang mensahe ninyo? Go ahead po, Kagradyong Jerin. Gusto ko pong pasalamatan sa mga lahat ng nakikinig o nanonood man ngayon. Sana po palaga natin kung ano mang meron po tayo. Lalong-lalo na po sa mga magsasaka. Tiwala lang po, may maabot din natin to.
Salamat kan sa inyong pagantabay. Ingat po kayo pabalik sa Masbate Parpo. Madi pabalik pa sa Masbate ngayon at saka si Agraryong Jerry. Mga tugang, ini po ang kape, asin baretang agraryo. Ako po si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sulong Agraryo. Sa indong nadao, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, kape, asin baretang agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.